Hi guys, it's your Mama Girl Jai and welcome back to my YouTube channel. Today's video, madami kami i-unbox and ayan o, hawak na ni Mama. Kaya kung interesado kayong malaman kung ano yon, please keep on watching! So ayan, nakikita nyo, naglalaro na siya. Hindi pa kami nag-unbox. Pero ito, unahin muna namin to. Ito yung para to kay Papa. Galing kay Tito Oji, kay Tita Lani, tsaka sa Kala Miguel. So meron siyang card. Ito kay Papa, Dear Ricky, Happy Father's Day. Love, Kuya Oji, Ate Lani, and kids. Ayan. Naglalaro na siya. Dito kay Papa, damit. Ito may santo. Yan, nangingialam na sila sa'yo. Ayan, meron siyang ganito. Ito si Coffee, oh. Hello, welcome to the vlog. May sakit siya, kaya di siya makatayo. Uy, pero ang ganda nito. Meron siyang malit na ano dito sa gitna. Tapos, ito yung mas malaki. Oh, ang galing. Ito, oh, ang galing. Tapos, pag binuksan mo. Tada! Galing kay Tita Lani ito. Ang ganda. Ayan, ayan na. Ayan na, nagsisimula na siya manggulo. Ayan na. Hindi ko nabubuksan yung damit ni Papa, ha. Kasi kay Papa naman yan, eh. Ayan. Ang aking assistant. Ayan, nangialam na siya ng nangialam. Meron ditong relo. Kay Papa to, galing kay Ate Nicole, tsaka kay Kuya Ito. From Australia. Ito. Ano? Item. Ito. Kay Ate Nicole, tsaka kay Kuya Ito. Para daw sa akin. Kasi ayan o, may angel. So, akin to. Akin to. Ayan. Galing Australia din. Basta lahat Australia. Kasi pag si Ate Nicole, tsaka si Kuya Ito nagbigay. Tapos, kinuha na ni Isaiah yung isa. Orelo. Para kanino? At Tita Tucci. Kay Mama. Galing din kay Kuya Ito at Ate Nicole. Ayun, maputi. At purple! Aking favorite. Ay, Tita Lani naman para sa akin. From ano ba to? From Sport. Water resist. From Sport. Ayan. Ayan na, nangingialam na siya. And ito naman, para kay Baby Icy daw. Ano siya? Ano ba to? Pagkainan na merong ganito, yung pwede mong itikit para hindi malalaglag. Galing din tong Australia. Pahiram muna, baby, ha? Pahiram muna si Mama. Ito naman, Coco Melon. Ito si JJ. Ayan, si JJ. Ayan na. Kinuha ko kasi. Galing kay Tita Lani to, from Toy Express. Ayan o. Pero ito, nilalaro na niya eh. Kaya, ayan, baby. Ayan. May bag din siya dito na hindi naman niya agad magagamit sa future. Opo, sige na. Ito na. Liligpitin na ni Mama. Para sa future. Sa'yo, bag mo. Ayan o, may kitchen pang susi. Ayan o. So, ganito yung itsura niya na a-adjust siya dito. Malaki siya. Tapos, May ilaw na. Makita mo. Saan? Ako yung ginawa ko kanina. Ang ilaw eh. Tinok ko pala. Baka may natinigit ko. Ayun, ito. Ay, sa'yo. Ayun o, may May ilaw. ilaw. Wait lang, nawala. Tapos, baby, pwede pa lang si Mama. Ayun o, muna. Tap to light me up. Tap to light daw. Pero, asan ko pa pinindot yun? Pero sige na. Ayaw na niya ako pahiram eh. Hindi ko pa napapakita. Pero, wait lang baby, mabilis lang. Meron siyang mga susi. Meron siyang mga susi dito, yung pang zipper. Tapos dalawa yung packet niya. Isang parang siguro pantubigan to. Tapos pwede dito damit. Tapos, ayan, malaki yung space niya sa loob. Tapos meron din siya dito. Meron din siya dito parang packet. Ayan o. Ayan. Ayun. Sige, eto na baby o. Di na. Sige, sa'yo na. Sige, bubuksan ko muna to. Para makita nyo rin. Ito baby sa'yo to o. So dito, ganito yung itsura niya. Nandito yung nandito yung charger. Tapos yung extra na
tawag dito? Ito, yung extra na ganito. Ay, ganyan siya. Ayan. Tschung! Lagay natin. Uy! Ha, ang galing. Right. Ayan na may nakasulat na right. Ayan. So, oh! Ito. Saan ko ito lalagay, ma? Dali mo sa kaon. Lalagay. Ano po yun? Open mo kayo siya. Akin na nga, ilawan. So, babalik ko muna tong, yung charger niya. Ito pala. Binalik ko, wala naman yung charger. Baliw. Ito, di ko nabubuksan to mga to kasi medyo precious sila precious. I said, di mo po pala. Nakita niyo ba yun? Inuupuan niya yung ganito. Inuupuan niya kasi isa niyang brum-brum. Next, ito, tapos na to. So, babalik ko muna to kay Papa. Wawa naman si Coffee. May sakit kasi si Coffee, di na makalakad simula nung namatay si Kulot. Ibabalik ko na po muna to at mukhang nimisyonan na naman ni Isaiah. Baby, ito sa'yo. Next! O galing, uy, meron palang binigay si Papa. Ito yung Walk Through Faith. Bigay daw to ni Papa sa amin ni Isaiah. Ano yan, baby? Ngayon mo talaga. Ang hirap naman binili mo. Ayaw umilaw. Uy! Uy! Ganito siya, cross. Pero, ano nakasulat? Have faith. Handcrafted in Holy Land. Tapos meron pa siyang ulang ganda nung lalagyan. Ayan. Meron siyang lalagyan dito na walk through faith. Tapos diyan mo siya ilalagay. Tapos, meron siyang Certificate of Authenticity. So, legit siya, girl. Ayan o, nakasulat dyan. Ito yung card niya. So, ilalagay ko din dito yung card. Baby, pwede po pairam si mama niyan? Pwede pong pairam? Thank you po. Tapos, meron siyang card dito. Meron siyang prayer dito sa mga likod. Ayan o, mga prayer. And, ito naman yung sa kabilang side. Ayan. Para kailangan natin ng guidance. And ito na, ang pinaka-highlight sa buong vid is ito. Ayan. Hindi mo po mabuksan. Ayan, sige, buksan mo. Oh. Ito po. Ito is bigay sa akin ni Papa. Binili niya to. And sabi ni Papa, ring light daw to. Matagal na niya binili to and matagal na din dumating sa amin. Pero hindi ko lang kasi na-videohan agad kasi busy pa kami. So, eto, hindi ko pa to nakikita sa, si Coffee, hindi siya makatayo. Meron tayong, ring light daw to. So, hindi ko pa to nabubuksan. Nakita niyo naman, balot na balot pa siya. Hindi ko rin alam kung saan to binili ni Papa. Pero, if, tatanungin ko na lang si Papa para kung gusto nyo, ilalagay ko na lang siya sa description box. Yung i-check. Baby, usok ka dito si... Manasan mo lang gunting. O, ito yung nilalaro ko, yung tok-tok-tok-tok. Ayun. ASMR. Kita nyo ba yun? Muntik na akong anhin ni Mama. Ang gulo naman. Kailangan nakatayo, hindi pwede nakahiga pag pipindutin. Social. Kailangan nakatayo. Bless you! Ito yung mismong ring light. Ayan o, nakasulat ring fill light. Ay, tayo. Meron siyang fill light and beauty face, make face and eye in beauty, night core extreme, multiple color temperature. Baby! Wait lang po, wait. Parang tayo ka. Come back home. Ano yung sa'yo? Hindi ko ka mag-dyan. So, ito siya. Kung muna pipi ko. Maliit lang siya, pero sakto-sakto lang. Hindi ako marunong maglagay nito. So, meron siyang mga abubot-abubot. And, ito na tayo sa stand. Tinatry ko. Sakto lang pala yun. Ayan, nanguha na siya ng gamit. Bigyan mo yung... Sakto lang yung stand niya. Ano to? Hindi ko sure kung na
ma-adjust ba to? Kasi maluwag eh, oh. So, Kasi gaganyan. baka, oo, ayan, ayan oh, dito nag-i-extend siya. So, tatry muna namin yung ilaw, pero, Ano na ko? ayun! Wala kasi siya ayan yung puti talaga. Yan yung may yellow. Tapos, ay, ito yung pinaka-warm. Hindi siya masyado nakukuha ng kulay ng camera eh. Pero ayan, gumagana sila lahat. Ang ganda ng kulay oh. Para kang may halo dito. Halo, halo. So, yun lang naman yung mga gamit namin. Ayun, ang dami ng karat. Ayun si Coffee, hindi siya nakakalakad ng maayos. Hindi na antok na si Seiya. Hinahabol niya yung ring light eh, oh. Try namin mamaya or kung ano, na i-assemble yung ring light. Tas, if ever na i-assemble namin yun, papakita ko sa inyo kung anong itsura niya pag nakatayo talaga. So, naayos na yung ring light. Nakatayo na siya. Pero papakita ko sa inyo kung gano'n lang siya kaliit. Pwede lang siya sa upuan. Kasi matangkad kasi ako. Matangkad kasi ako kaya hindi siya kasya sa akin. Pero plano ni Papa, bibili siya ng bago kasi naliliitan daw siya. So, papakita ko na lang sa inyo mamaya yung itsura niya. Ay, hindi ako. Pero ito yung itsura namin ng walang ring light. Tapos pag binuksan, oh, hinaan natin. Ayan. Ayan yung pinakamahinang brightness. Tapos, ayan, pwede mong idagdag yung brightness. Ayan. Ito yung parang orange. Siya yung pinaka-warm. Ano yung pinaka-brightest. Tapos, sa ibang ano naman. Yan yung puti. Pero yan yung puti. Tapos yan yung pinaka-brightest. Itsura niya isa. Tapos, ito naman yung pinaka-mababa. So, pwede mo rin siyang baguhin. Ayan o. Tapos, yung pinaka-last na kulay is ito. Ay, wait. O, tama. Yun yan. Yan. Ayan, ito naman yung pinaka-brightest. Tapos, ito yung pinaka-lowest. Kawawa naman tayo sa patay na natin. So, yan yung ano namin. So, papakita ko naman sa inyo yung itsura niya na nakatayo. So, wait lang. Papa, thank you sa support sa pag-vlog ko, sa ring light, pati dun sa cross. Thank you kay Ate Nicole, kay Kuya Ito, and kay Tita Lani sa mga binigay niyo po para sa amin. God bless you all. So that's it for today's video, guys. I hope you liked it, and if you did, don't forget to give it a big thumbs up, subscribe to my channel, comment, and don't forget to click the post notification bell down below so you will be notified every time I post a new video. Yan. Siya na po yung nag-a-assemble. Saya, oh. Bye-bye na sa vlog. Saya, bye-bye sa vlog. Baby, bye. Saya, Dito, bye, bye. Bye, say Bye, bye. bye. Sige na, bye-bye sa vlog. Sige na. Ayaw niya magbabay. Magbabay ikaw, baby. Okay na, Saya. Saya, bye-bye. Bye-bye. Dito, Ah, bye-bye. bye-bye. Say Saya. Ayan na, may topak na siya. So, I'll see you guys next time. It's your Mama Girl Jai, signing off.